Ouch! Mas mura talaga siya and pwede mo siyang gamitin all over your face, unlike sa mga pore strips na specific areas lang yung tina-target. Hey guys! Welcome back to my channel. I'm Andi Navarro, and for today's video, we're gonna test a product. Ayan, so this is actually a gadget, beauty gadget. This is the Pore Cleaning Vacuum. I don't know if you've heard of this before or kung nakita nyo na siya online or nakapanood na kayo ng any videos about this product. But I just want to share with you my thoughts. Kakatanggap ko lang nito kanina and I'm really excited to test it out for you guys. So if you're interested to know if it really works, then please keep on watching. Before we proceed sa mismong review ng gadget na to or ng product na to, I'm thinking of doing a mini review, mini series or mini episodes dito sa channel ko wherein we're gonna try different things. I mean, may it be beauty gadget, skincare, or makeup, or anything under the sun. Kung meron kayong naiisip na gusto nyong ipatry sa akin, or if you're wanting to buy something na gusto nyo munang may mag-try, comment nyo lang below because I want to test it for you guys. Alright, so let's call that Andi Tries. Or kung meron pa kayo naiisip na term for this segment, comment nyo lang below. This gadget, I got it sa Shopee for only 355 pesos. Yes, sobrang mura lang siya. Medyo suspicious actually. Kung naghahanap pa kayo ng mas mura, marami pa sa Shopee. It ranges from 315 pesos, I think, to 400 pesos. Itong specific gadget na nabili ko ha. Ako kasi hindi na ako makapag-intay. Gusto ko na talagang i-test out siya para sa inyo. Pinili ko lang yung Metro Manila. So, syempre, medyo mas mahal ng konti. But, meron mga around 315 pesos which will be coming from overseas pa. So, if you're willing to wait, pwede nyo rin naman i-check out yung product na yon. It comes in a box and ang nakalagay lang dito, Beautiful Skincare Expert, color pink yung binili ko. Actually, may white. Gusto ko sana yung white but then sold out na yon. So, I have no choice but to get the pink one. Pag binuksan nyo na yung box, ito yung laman niya. Ayan, yung mismong product or yung gadget. Naka-styro siya which is very secure naman siya. And then, of course, meron siyang product manual na kasama. Ayan. Pero, syempre, sinilip ko na siya kanina at binasa ko na rin yung manual kahit papano para naman hindi kayo mabore, diba? Open na natin yung mismong product. Na-sanitize ko na to, guys. And actually, yung mismong gadget. But, just to show you kung paano siya dadating sa inyo, nilagay ko na lang siya ulit sa box. Ganyan yung itsura niya. Like I said, I got it in the color pink. And yung suction na kasama niya, ayan, yung nozzle na yan, naka-attach na talaga siya nung pagka-receive ko ng product na to. So, that's the strongest suction, yung mas malaki yung butas. And then, aside from that suction, meron pang 3 different suctions na kasama. So, isa-isahin natin sila. This one, ito yung medyo na iba. Kasi as you can see, meron siyang parang rim na metal. So, this specific suction, nakalagay dun sa manual niya, it's for face exfoliating. So, itry natin siya mamaya. I'm planning to use this sa forehead ko. And then, meron siyang 2-week suction. So, pakita ko muna sa inyo yung isa. So, ito yung isang week na suction. So, mas maliit yung nozzle niya compare dun sa naka-attach na talaga dun sa mismong gadget. And then, ito pa yung isang weak suction. So, ang pinagkaiba lang nila, ito, pa-oval yung shape niya, kung mapapansin nyo. Yung mga maliliit yung nozzle, yun yung for weak suction. So, yung oval shape, recommended siya sa sides ng lips nyo, dito sa sides ng nose nyo, ayan. But, if you're good naman with the strongest suction, okay lang naman siya kahit gamitin nyo siya for your whole face. And guys, I just wanna remind you na kapag ka-receive nyo itong product na to, bago nyo siya gamitin, isanitize nyo siya. Bawal siyang basahin ha, kasi baka masira na yung mismong gadget. So, ang ginawa ko lang, wipes and then alcohol, tapos pinunasan ko yung mismong gadget, as well as yung mga different nozzles na kasama. Meron din siyang charging anong tawag dito? Charging cable. Ayan. So, ayan yung on and off niya. And then, nandyan din yung intensity ng suction. Hanggang level 5 yung highest level niya. Alright, so pag ginamit nyo itong product na to, of course, it's best na wala kayong suot na makeup. Ako, nag-eyebrow lang ako, nagkilay lang ako, tapos mascara, lipstick, and then okay na yan. Tapos, don't forget to wash your face and dapat dry yung face nyo bago nyo gamitin itong gadget na to. Hindi ko alam kung may makukuha siya ng mga blackheads or whiteheads sa akin kasi last week, nag-pore strip ako, ayan.
But, let's try. Let's see kung talaga mag-work pa rin siya or kung may makukuha pa rin siya sa aking mga oils and whiteheads or blackheads. Pagka umokay itong product na to, makakatipid tayo, girls, kasi lagi tayong bumibili ng pore strips, diba? Pantanggal ng blackheads, whiteheads, ganyan. And it costs around 100 plus pesos. But with this one, 350 pesos, 355 pesos, and magagamit mo na siya ng paulit-ulit. You just need to charge it and of course, clean the nozzles and mas mura talaga siya and pwede mo siyang gamitin all over your face unlike sa mga pore strips na specific areas lang yung tino-target. So, ang itatry ko na agad is yung strongest nozzle because I'm a strong woman. From top to bottom, ayan. So, basically, ganyan lang yung gagawin natin and let's go. I'm ready. Try natin, sige, 1 lang muna. Level 1. One lang yun. Ang tindi ah. I mean, ang suction niya. Hala. Guys, ano nyo, level 1 pa lang yung ginagawa ko and sobrang namumula na yung ilong ko. Hindi ako prepared doon. Madami na siya nakuha at I think the one glide pa lang yung ginagawa ko. So, I'll show it to you later. Ayan. Ako, girl. Okay, level 1 pa lang yun. And I'm really impressed. Pero, sobrang namumula na agad yung nose ko. But, let's try level 5. Yoko diri. Ang problema ko lang is, hindi niya, pag nandito na ako sa bridge ng nose ko, hindi na niya masyadong masak kahit na level 5 yung ginagamit ko. Kasi I think, buto na kasi yung nandito natin. Ayan. Gumagana lang siya kapag talaga may kakapitan siya na skin. So, tapos na ako sa nose area ko. Proceed naman tayo sa chin. And actually, dito ko medyo gigil na gigil, sis. Ayan. Kasi, nafe-feel ko talaga na dito yung mga whiteheads ko. Ayan. Level 5 pa rin yung gagamitin ko and same nozzle. Hala, natatakot ako. May mga pimples kasi ako dito. I mean, may mga small bumps ako. Ayoko naman silang sumama, diba? Wow! Alagang alag. Pakita ko sa inyo, meron akong Q-tip dito. Ayan. So, let's show it. Hindi ko alam kung nakikita nyo siya ng maayos, pero more on whiteheads kasi yung nakuha sa akin. Pero ayan siya. Yung nagbe-build up na medyo yellowish dyan. Yan yung oils and whiteheads na nakuha sa akin. Medyo namumula na talaga yung ilong ko, no? Pati chin. Mag-proceed na tayo dito sa forehead and ang gagamitin ko naman is yung exfoliating nozzle. Number 5 na agad yung gagamitin ko since okay naman siya nung trinay ko siya sa nose and chin area ko. Hindi ganun ka-strong yung ano niya, yung suction niya compared dun sa malaking nozzle. Try ko pa side ha, sideways. Gusto kong palitan yung nozzle, dun na lang ako sa strongest na suction niya or sa strongest nozzle niya. Kasi hindi siya, I think hindi siya mag-work sa akin. Take note ha, sobrang sensitive na din yung skin ko. But to me, masyado tong light. And madali lang magtanggal ng nozzle, guys. All you have to do is twist it a little bit and then pull nyo lang siya. So, easy as that. And then, kapag magpapalit kayo ng nozzle, you just have to do the same thing. So, twist nyo lang siya ng konti. And then, push nyo naman siya. So, that's it. Proceed ulit ako sa level 5 and then dito sa sides na, sa cheeks ko.
Ouch! Ayan, so hindi naman masyadong madami yung nakuha sa akin. Pero, buti na lang hindi masyadong madami kasi oils, excessive oils, ayan, and then whiteheads, blackheads, ang lakas talaga niyan makakos ng breakout. So, I really try to exfoliate my face using physical exfoliators. But, if hindi kayo nag-exfoliate ng face nyo, or if madalang kayo mag-exfoliate ng face nyo, mas malaki yung tendency na mas madaming makuha itong gadget na to sa face nyo. Grabe, parang akong ginombag. Try ko ulit siya sa forehead. Kasi hindi ako na-satisfied dun sa isa. Okay, so ititigil ko na to kasi ampulan na ng face ko. And then, overall, may mga nakuha siya. I think it's effective naman. Kaya lang sa akin kasi nag-exfoliate ako last week and then weekly kasi nag-exfoliate talaga ako, guys. Or nagpo-pore strip ako, ayan. So, I think kaya konti lang yung nakuha niya sa akin. But if you're really exposed sa labas or if kung lagi kang napapawisan, baka mas marami siyang makuha sa'yo. For the price, sulit na talaga siya. And wala naman ako naging problema. Hindi naman siya damage nung dumating sa akin. So, I think it's a really good purchase. For the aftercare, maglalagay lang ako ng toner sa face ko just to close my pores. Kasi syempre, diba, nabigla ang face ko. So, ayan. And then, spread lang natin. Tip lang, guys, I think mas effective siya if kung meron kayong mga steamer sa bahay. Face steamer, ayan, para ma-open up yung pores nyo, ayan, or kung kakatapos nyo lang mag-workout. Pagka-wash up nyo, go ahead. I-try nyo yung product na to or itong gadget na to kasi okay naman siya, effective siya, and mura lang siya. I think that's it for today's video, guys. Ayan, as you can see, pulang-pula pa po yung mukha ko. But, I think it's worth it naman and hopefully by the end of the day or at least by tomorrow mawala na tong pamumula sa face ko. Kung gusto nyo bilhin itong same product na to, ililink ko na lang sa description box below kung saan ko mismo binili. Again, this is only 355 pesos sa Shopee. If you like this video, please give it a thumbs up, comment down below on what videos you wanna see next, and lastly, don't forget to subscribe to my channel if you haven't yet. I'll see you on my next one. Bye, guys!